kami. Dili lang kami danay. Shit, Wow. Ay, nakalik ako ngip. Ako kakadlaw. Ay, We're sa Estancia Mall, sa really? Pasig. You're Yeah. really pursuing your dreams of becoming a blogger? No, not really. Or you were just... Gusto lang na nila makita. Namian na sa magtinanaw. ang gasunod diri ko na sa Estancia Mall, mga artista lang eh. Ay, kamalma. But I doubt since... Kaya mga mayaman lang siguro. Kay malmal, dyan mga baligya. As in, super. Can't afford it. Hindi na ako I ma-afford. just came from a not so well-off family. Yes, that's it. So, ma-job hunting kami. Ang ending, naglagaw na lang kami. Ano? We don't know what to go. Oh, Golden Tapos, Gems. bakal ka to eh. Sa Star Mall naman kami. Best in Lagaw, kami nga duwa. Nag-out-change outfit na ko kay init-init. Diyan. So, ari-arito. So, o, diba? Ano mo? Nago! Punta kami aritos. Kay isla, mapatuhog ko na sa aritos. Okay na to. Uy, ari, yung dito to. Hard to, 29 pesos lang. Yeah! Change outfit. Diyan na mabuti sila dito, oh. Oh, hi, tagpila. Magkano? Ayan, sir. Tapos bibili tayo ng earrings. Dala na earrings. That's it. After pila ka oras, makakaon na gid man kami. Drinks na lang. Amon pa mga, duwa lang kami, pero muna amon food. Joseph and her friend is coming over, so... Ma-share. Dig in! Ng barkada. Lili! Change lipstick. Change lipstick, change outfit. Ang iban. Wala nilang tali. Robinsons na naman kami. Saan tayo? Alaga! Tapos na, nagpa-drawing eh. Tapos na, may pa-drawing, tapos na yung bukubo. Oh, sige. Oo, sa bukubo tayo. Hi! I-try naman kung malibre kami ni Nini, inom. So, mainom kami. Tani lang. Eh, doon tayo lang. Tani lang, hindi ka magbinag. Oh, love! Love! Love daw. Lalapuan kita. Sorry, mate. Sorry, it's for day today since I ate too much earlier. We're so sexy. Buarte-arte. I ate 3 slices of pizza Negrine. Gagbay mo lang to. Well, it's quite big. Diet 3 slices of pizza plus Hambal pa nga hambal. Hambal pa nga hambal. Anong masasabi mo dahil iniwanan na tayo ng boyfriend ni Nene, no? Love. Love, huwag mo kaming iwan, love. Ganun, ini ang resulta sa... Ano yun? Tama si Nini. Ini ang resulta sa gutom. Ay, ati ah. Mga bata na kita yun. Siyempre, wala lang kayo. Alam lang namin yung tao. After, kailan na 3 years? After 3 years, nag-bandiliwan. Kami ni Nini, wala. Sabi ka na? Since 2013. Dudugay ba? 3 years gidya reunion, reunited ang apa. We're trying to ano gani tawag To sila reunite ourselves? nang hindi ano kaya na keep up with each other. Hindi ko kamalong Keep up English. with each other? Na, okay, You mean ganun. like that? Okay. Yeah. You need to ask someone who know how to, Oo, translate ikaw na everything. gani, ikaw na gani. Why? I am not the so basic. Basic. Tapos ang sa video nakabarakag imo lang bilbil, no? Oh my God! May galit ka sa akin, ha? Girl, amoy ka na girl. Oh my God! Sa sarili ko pa namang YouTube channel, mapapahiya, oh. Okay, thank you. Kasi yung dapat dito kasi dito. Kaya pala. Okay lang yun. 450.